Ay, waiter na door. Bay, salamat. Kauwi ko lang. Galing pagkuha ng paninda. Ay. Salamat sa support. O, nagtatagay ka ba ya? Naininom mo wine? Sosyal. Ba talaga pag mayaman? Init. Electric pa na. Punta tayo dito mabait. Kumakain pa ng lunch bay. Oy! Clarin, shout out Clarin. Hindi. Nailit sa akin ano. Ano ipahan. Interviewer. Ang dami ah. Ayun ko lang. Ate Melody, thank you. Anong oras na ba? What time is it? Nagpatagay ng beer kagabi sa park by. Oh? Nagpatagay ikaw? Sana all. Maraming pera. Oh, bay, aba. Maganda. Painom. Paldo. Iba talaga si Boy Tarador ah. Bye. Miinom din ako tubig lang. Taas pala ng bahay mo ba eh? Profile mo? Taas ng bahay mo? Tama lang pera natin may pangkain sa araw-araw. Tambay. Be humble talaga ah. Salamat bay sa suporta.
Lagi ka na sa ano ko lagi ka na sa mga video ko. Kahit simpleng vlog lang. 9 viewers at 4 thumbs up. Thank you. Sa ano, sa pizza 20, ay, 18 yata. 19. Punta ako dun sa ano, sa Santo Tomas, Batangas. Susunduin ko yung mag-ina ko. Pero magbablog ako ron. Balik ako ng Friday. So, meron akong ginabalak ng gawing content na parang gusto kong parang magkakaroon ng ano. Andy Rans, hi. Andy Rans, thank you so much. Ano yung channel ko? Ninja, hi. 8 viewers at 4 thumbs up, thank you. Kaya ako nagla-live ng ganitong oras kasi si Ma'am ilang. Kagabi kasi hindi ako nakapag-live, nandun ako sa ano ko, showin ko. Birthday kagabi ng showin ko kaya party. Salamat kay Kuya rin pala kagabi sa ano na binigay sa aking showin ng 2,000. Saan mo susundin ng misis mo? Sa ano, sa San Tomas, Batangas, bye. Sa ano, pizza 19 yata. Mga, ano na ako din, mga 3 days. Balik na ako ng 22. Umads. Family vlog, shout out. May basher. Umukha. Umandak family vlog. Ano yung mga ano? Ayan, masasako ka tuloy agad ni Kuya Ray. O Kuya Elmer. Kuya Elmer talagang ano. Di mo na di ka man lang pinadama, Umad. Isinako ka na agad ng Kuya Elmer. Oh my goodness. Ay, wag kang magbibigkas kasi dito ng hindi maganda. Ayan, isa ko katuloy. Oy, paldo. Anong paldo? Oy, paldo. Undisputed. Cheese champion. Ano to? Basher din? Paldo? Saan paldo? Paano nagpaldo, boss? Sana all paldo. Nandun ba ang bahay ng bakasyonan? Ubay, sa Santo Tomas. Oo nga, banggit mo ngayon, Bay. Santo Tomas, Batangas. Congrats, may malita ka na. Uy! Oh my goodness. Saan ka ba galing na planeta? Di ko alam yun. Wag mo muna hayaan mo na siya. Malita. Uy, ang pera ko, pinaghihirapan ko. Nagpapakahirap ako sa bangkita, hindi ako nanghihingi ng malita. Anong malita? Malita lang, walang laman. Eh, wala kaming malita rito. Nagpadalaan lang eh. Ibang ano yun, ibang inaano mo yata yung politika eh. Kala ko chess player. Kala mo sa akin. Ako, oy. Malita. Meron kami dito, wala kami malita rito. Sako meron. Salamat sa pagpasyal. Malita. Ano yun? Bayaran? Ay, Marchie Vlog, ating Marchie. Tamsak harang, salamat sa paharang ating Marchie Vlog. Kumusta ating Marchie? Nag-live ko kanina eh. 2 beses ka nag-live or diretsuhan ng live mo? Dami ko nga malita dito eh, bay. Pero walang laman pera, bay. Oo nga. Ako nga dito, mayroon din.
Kaso sako nga lang. Saglit lang guys, ihilang. Naihiya ako doon sa malita eh. Paldo kasi ako eh. Huwag pala ako sinasabihan na paldo. Paldo. Kaya palang paldo ang sabi niya. Pag ako naging paldo, di mo ako makikita sa social media. Ay magtatago ako. Mahaba ang harang. Oy, tamsak, pugi. Uy, pugi talaga. Boy Heart, ikaw mas pugi. Salamat, Boy Heart. Lolo ko natin ang sarili natin dito, Boy Heart eh. Hihing ako sa inyo. Pag nandiyan na naman ang Sangkay Grace at si B-Boy, naku, mag-iyak na naman yun eh. Kunwari lang yun. Paano lang yun. Sabihin mo ba, paldo pag pag tumama sa ulo to. Oo. Ay, di man ako tumataya, bay. Di ako tumataya, bay, ng luto, bay. Paano tatama? Tama sa pader. Wala na, iniwan ko na yung mga ganyan sugal. Ate Marchie, playing ako sa iyo, Ate Marchie. Wait na waiting ako, ano ka yun? Please ka rito kay Ate Marchie, ah. Mga si Ate Marchie sa'yo pumasok eh. Dito tayo sa daily walking, routing, maintenance. Nagdadayit ang Ate Marchie, ah. Hi there! Oy, Karen, kumusta man? Lumalan ako, Pugi, mag-silent live ako. Na ako, sige, i-play kita yung ano mo. I-play ko yung video mo. No problem. Dahil tinawag mo kong Pugi, kahit di man totoo. Alright. Karen, hello my friend. Kumusta ka? Kumusta ka? Ni hao ma. Ako tumataya, ambunan lang kita, bay. Oo ba? Pag nanalo ka, bay, ambunan mo ko. Pag magandang laban-laban, ayos yan. Dati ang lakas ko tumayo niya sa STL, loading. Sus, wala nangyayari sa buhay ko ay. Wait bay, dagdagan natin subscriber mo, bay. Para makaano ko, bay. Malay mo, someday mag-vlog ka rin. Kahit mag-live lang ba? Ayun, dagdagan na ng isa. Watching ako sa iyo, Ate Marchie at Boy Heart. Andito ako sa iyo, watching your video. Oh. Boy Heart, watching ako sa iyo, bro. Dito ako kay Ate Marchie. Ate Marchie, naka-playing ka na po. Salamat sa pagbisita. Miguel shout everyone. Daan lang kapatid. Patulog na sobrang pagod. Dinner, cleaning, tas laba ng mga bedsheet kagabi. Gabi natapos. Oh my goodness. Parang ako naglaba ako ng damit ko. Yung damit ng aking partner tsaka yung anak ko, hindi ko sinama. Masakit sa balikat ba? Ilan lang yun. Tagal na ako din naglalaba eh. Pag umuwi ako dito sa bahay, pag galing ako palengke, cellphone na agad eh. Tapos tamang pahinga, wala namang gagawin dito kasi. Ngayon, ako lang mag-isa. 2 weeks kong routine sa buhay. Magsaing, maglaba, magwalis-walis ng konti dito. Late lang naman itong aming inuupahan. Up and down lang to pero mainit ang taas. Kakapagod mga comforter, mabigat. Oo, mabigat talaga yan. Pag yung sa home, tapos yung makapal na napansapin sa ilalim. Tapos kung mamahalin pa yung mga gamit mo, sigurado, ba't di na lang kayo kumuha?
Parang may kaya naman po ata kayo, Ate Marchie vlog. Kasi nakikita ko sa bahay niyo, ang ganda ng iyong kortina pa lang talagang mamahalin na, eh. O talagang magaling ka lang maglinis ng iyong tahanan, Ate Marchie? Boy Heart, watching ako sa'yo. Melan Reyes, hello. Agoy, hahaha. Tawa si Ate Marchie. Ba't natawa ka, te? Boy, bye. Salamat ba sa pagtambay, boy. Andiyan si Boy Tirador. Talagang ano yan. Solid yan. Solid sa word yan. Solid ka bunuto. Agoy. Okay, 16 viewers. Please subscribe my YouTube channel, guys. And don't forget to like and share. Kung pwede, okay lang. Natawa ako sa may kaya, kapatid. Aray ko. Ganun po ba? Taga saan po ba kayo, Ate Marchie? May upload ako kanina, Ate Marchie. Kuya Mark, oy. The Real Mabel, shout out. Kumusta na, The Real Mabel? Kumusta ang buhay-buhay? Nakontak mo na ba ang iyong Papi Love? Salamat sa 10 viewers, 9 viewers. Thank you so much, guys. Kumusta ng Ay, Dahlia, shout out. Hindi pa po. Oh, naku. Kuya Mark, may galaw shout out. Dahlia, kumusta man? Kumusta? Bakit parang hindi ka nagpapakita sa live mo, Ma'am Dahlia, Dahlia, sa mo, sa live mo? Puro lang ang nakikita namin yung yung, ano ba yun? Yung gumagano ng parang pusa. Dati may kasama ko sa bahay nung buntis ako sa bunso ko. Pero ngayon, malaki na, tama na. Di na kaya magbayad. May kasama ka dati sa bahay. Karen, thank you. Support from Team Bingo Warrior founder, Gina Lakman Vlogs. Si Ate Gina Lakman. Hindi ko pa na-enkwentro yan. Langga, Dahlia, shoutout sabi ni Ate Marchie. Hindi pa po kasi nakakausap po yan, nag-aalaga. Nag-aalala nga po ako eh. Yun. Kahit naman sino, nag-aalala ko dating sa mga ganyan. Team Marchie, Miguel shout out, sabi ni Dahlia. Dahlia, thank you, salamat sa pagbisita. Daryl Mabel, salamat. Bigyan kitang jacket. Watching ako, kapatid, sa 4 hours ago. Video mo. Ay, thank you, Ate Marchie. Andito ako, ads pa ako sa'yo, Ate Marchie. Watching po ako sa'yo. Marchie. Daily walking. Rotation. Protein to maintain. Alright. Team Marchie, Miguel shout out. Ay, tapos ko lang pala. Dito naman ako kay Boy Tirador. Boy Tirador, watching pa rin ako sa iyo, boss. Salamat sa pagdalaw. Hanggang 11 lang ako. Sipag mo naman magtinda. Kailangan po eh. Ate Marchie, kailangan magtinda. Hindi naman pwedeng... Yan ang hanap buhay ko kasi. Wala naman tayo ibang hanap buhay. Kailangan lang po yan. Sipag at tiyaga. Kailangan po magtinda po. Kaya yung pa-challenge na to ay malaking bagay din po sa akin kasi siyempre nakakaipon ako ng revenue para din sa ilan ba anak mo? Isa pa lang? Isa lang, lalaki. Ano lang? Oo, maganda ang pagtitinda basta marunong ka lang magpaikot. Oo naman po. Natuto naman nung mga tagal-tagal na panahon na nagtitinda. Kasi nag-start ako magtinda sa bangketa ay 2019 nung pandemic. Yung pandemic yung kaya napakaibigan ko nun. Tapos, nakatanggap ako nun nung
ayuda galing sa gobyerno. Siyempre para sa atin din yun. Nakatanggap ako ng 8,000 noon. Ngayon, yung 8,000, nabawasan na ng 4,000. 4,000 na lang yung pera ko. Sabi ko, ano kaya ititinda ko? Naisip-isip ko, balot sana. Sabi ko, parang hindi ko pagamay yung pagtitinda ng balot. Paano ba lalago itong pera na ito na 4,000? Ang ginawa ko, naisip ko na tindero pala ako. Noon, sales boy pala ako. Noon, marunong pala ako magtinda ng mga appliances or storage box, kung ano man, rice cooker. Ang binalak ko ay nauso yung magtinda ng mga storage box, yung black, kulay itim. Yung binibenta na kuha ko lang yun. Kumuha muna ako noon namuhunan ako ng 1,000. Kumuha ko 5 piraso. Punta ako sa Bodega ng Bayan, kumuha ko 5 piraso. Paglabas ko, di pa ako darating diyan sa may simbahan, may humarang na agad sa akin. Boss, bilhin ko yan, magkano ba yan? Sabi ko, ano lang, 150 kasi ang puhunan pa nun, 90 lang, ay 80. Eh di meron na agad ako 70. Inubos niya ang 5. Oh, ano? Kuha ulit ako, 6. Ganun pa din, nabili pa rin. Kaya mabili yun, napakabili. Okay, wow, lalaki ako. Napangarap akong lalaking anak na biniyaan. Ganun talaga yan natin, Marchie. Believe nga ako sa iyo. Bay, sa sipag mo, ganyan din ako nun lang ng trabaho, pinasok para lang magkapera. Pero hanggang ngayon, ganun pa rin. Pero 10 times na kita kaysa doon sa dati ba. Yun nga yung bay, maganda. Ayun ang maganda bay, kasi talagang masipag. Kasi kung galing kasi tayo talaga sa hirap pa naman yun, mahirap pa naman. Kasi dati, umpisa ako nung napunta ako nandun ako sa probinsya, yung pagkain namin, minsan, ang bigas na bibili lang ng stepfather ko, minsan, 5 kilo. Ang 5 kilo sa amin nun, hindi umaabot ng 4 na araw, 3 araw pa, agawan pa kami sa pagkain. Para kami mga patay gutom. Sorry sa words na yun. Ganun talagang realidad namin nung nandun ako sa Leyte. Nag-aaral ako noong high school. Nag-aaral ako, sarili kong diskarte yung pag-aaral. Kaya natuto ako talaga na sa buhay nung napunta ako sa Manila na parang kinaya ko. Kahit binata ako noon. Nakakasama ko yan si Pe. Mayroon akong inuupahan noon. May na tinitirahan na ako. Kaya nakapagsama kami niyan, Pe. Hindi na ako, umupahan ako noon. Pagkano lang ang upa ko noon, 1.5. Talaga naman. Hirap talaga nung panahon ng nasa probinsya ko. Pagkain pa lang, ultimo pagkain, pag-aawayan pa namin magkakapatid. Sabi ko, hype na to. Pagkain na lang, may nag-aawayan pa. Kasi pag hindi natirahan yung isa, halimbawa, kunti na lang na isa natira, gagalit. Ano ba naman ganito yung tira niyo yung pagkain? Hirap kami dati dun. Ultimo bahay namin, butas-butas. Yung bubong, butas-butas. Kaya marunong lang ako dati nun. Ano pa yun 2007, ako umalis dun sa Leyte, ang inuupa ng tinitirahan namin. Alam mo yung tipong bay, yung nasa probinsya ka, yung tipong pag umulan, di ba, sira-sira yung tawag nito, bubong. Maghahanap ka pag umulan, maghahanap ka ng hindi may tulo. Tragis yan. Walang channel bay, ha? Wala akong channel bay. Oo nga, wala nga. Dinagdagan ko lang subscriber. Ate Brenda, salamat. Nagtagay kay Ate Brenda. Sabi ko nga, hayop ng buhay ito. Kaya nung napunta talaga ako sa Manila, sariling kayod talaga. Parang ayaw ko nang bumalik sa probinsya nung nandito ako nung binata ko. Nakabalik lang ako ng probinsya noong 2017 nung mamatay ang aking magulang, inay. Saka ako nakauwi doon sa amin sa Leyte.
Salamat sa 3 viewers at 4 thumbs up. Si Marchie, maraming salamat. Anong gamit mo, Ate Marchie? Computer? Kita ang bituin. Bay, kapag nakahiga, bay. Anong ibig sabihin niya? Mami lang ilang shout out. Laptop, kapatid. Laptop ba? Mami lang ilang, sabi ni Ate Marchie. Kaya pala ang dami sunod-sunod ang ano mo. Sunod-sunod ang comment mo. Mami lang ilang, may galaw shout out. Mami lang ilang, thank you so much po. Hanggang 11 lang ako magano, 11:30 ganun. Ang live ko kasi magano ako. Alam mo naman bukas linggo. Happy Mother's Day po sa lahat ng mothers. Si Marchie, Happy Mother's Day. By Terador, Happy Mother's Day sa iyong partner. Kami lang ilang, Happy Mother's Day po. Advance para bukas. Oo. Kita talaga kasi hindi ka na-gets yung pagkano ni Boy Terador. Pag nahiga kami, yung tipong yung bahay mo tagos-tagos ang tubig, buang na yun. Sabi ko nga, pag naka-alis lang ako dito, tagal ako makakabalik dito. Ay, sagot. Ayun nga, pag alis ko dun 2000, nag-aaral pa ako nun eh. Ano bang year ako nag, 7 yata. Ako umalis dun. 2007 eh. Butas-butas ang bubong-buang. Kung saan-saan lang kami naghahanap ng lalo pag lumakas bay, ang lakas ng ulan. Sabi ko, parang pag tuwing napasok ako, nag-aaral ako noon, pag umuwi kami, di ba may mga kasabayan kaming classmate, parang nahihiya ako magpakita sa kanila ng ang ginagawa ko nung bay, parang nagtatago ako. Di ba, nagkakasabay ko sila sa lakad. Ngayon, nagpapahuli ako. Kasi parang nahihiya ako sa bahay namin kasi ang takip, puro plastic. Tapos yung bubong, puro butas-butas. Kaya nagpapahuli ako noon. Nagpapahuli ako maglakad. Hinayaan ko sila muna. Kasi titignan nila. Yung pala bahay ni ganito, ni Mark. Parang ganun ba? Kahit na mag-isa lang si ako, nagre-reklamo. Sabi mo kasi, nagtutulong bubong niya ba? Oo. Salamat kapatid, Mark. Ano sabi niya? Sabi na palang comment, hindi ko nabasa. Welcome po always, ma'am. Walang alam, basta free lang. Huwag pabayaan ang kapatid Mark Jo sa pag-challenge, Thank you, ma'am ilang. Salamat, kapatid Mark. Kahit na mag-isa lang siya ako, nagre-reklamo. Aray. Same din sa misis mo. Oo, nandun naman siya sa Batangas. Kapatid Mark. Thank you, ma'am, Ate Marchie. Okay na yun, laban lang tayo ng pair. Oo naman po. Bukas sa live mo, sigurado marami kang mapapasaya. Oo, marami talaga yan kasi libre na naman eh. By Tirador, sabi ni Mami Lang Elang, Happy Mother's Day sa lahat ng mami. Yes, magpugay. Brenda, sabi natin Elang, Mami Lang Elang. Mami Lang Elang, may galap shoutout po, sabi natin Brenda. Ako nga, 2006 umalis ng Pinas. TNT nga ako. Dati dito, 10 years, ngayon 20 years na. 10 years na legal dito. 10 years ka nang legal pala dyan sa sa lugar na yan. Ay, Cristel Vlog, good evening po. Kuya, kumusta naman, Cristel? Ito si Cristel Vlog, rin yan, Soward family din yan. Kumusta pala mga mo,
O Tol, Tal Eljun, magandang umaga, magandang gabi sa iyo. Good evening po, Kuya. Good evening din sa iyo, Crystal. Madami, elang-elang. Basta't mabait ka lang, huwag mong pakialaman ang mga artist, boy, tirador, mananatili kang dyan na matagal pa. Oo naman, boy, tirador. Okay lang po, Kuya. But, ingat lang lagi, sabi ni Mami Rania. Yun nga batch 2010. Ano pala? Kasi kung sino pa kapwa mo sa yayari sa iyo. Remember lang mga sinasabi ko, boy tirador. Paalala lang ba? Tama ka dyan, madami lang ilang, bahay, trabaho lang ako. Ayun talaga. Parang ako lang din, ang tirada ni Boy Tirador. Pero yung ano ni Boy Tirador, kasi nasa ano kasi siya, nasa ibang bansa. Pag ako may nag-aya sa akin pumunta ng ibang bansa, magtinda ko. Joke lang. May magkita ba dyan, Boy Tirador? Sa ano? Parang wala ano. Dito lang sa Pilipinas ata meron at sa India eh. At yun tayo yung pinuntahan ni ano, ni tawag nito, Kauya. Tama ba yun pangalan niya? Harleen Mark TV. Shout out. Good evening, idol. Watching from UCC. Lawis. Shout out sa'yo. Madre di Diyos. Batayan online Cebu. Ang kalayo man. Nalayo na ng aking ano ah. Thank you so much po. Nakalayo na. Nasa Batayan Island na tayo ah. Cebu ah. Sana all. Ate Brenda, pinagdaanan ko rin yan. Naging tourist sa isang place kung sino pa. Kapwa siya pa titira sa iyo. Aray ko. Ayun lang. Pa-shout out idol ka, Madam Tix. Ay, shout out kay Madam Tix. Shout out sa iyo. Harley Mark TV. But ang sa akin work at bahay lang nun. Kahit naman ngayon, European city na siya ko. Sabi ni Mami lang nila. Still playing, kapatid, sa premier mo kanina. Salamat sa pag-shoutout sa channel ko. Hehehe. Nabanggit pa kita nun. Nabanggit pa kita, Ate Marcy. Parang ako, nabanggit nga kita. Halos kasi inano ko, tinandaan ko yung ano sa akin. Nagpakulay ka na ata nun. Nagpamimber. Ganyan pa rin nakikita ko. Okay lang yan, work at bahay lang. Basta't healthy lang. Yes, tama. Marky, thank you. Salamat. Sabi ni Ma'am Langilang. Taas na ng kamay si Ma'am Langilang. Ibig sabihin, thank you yan. Tumas ko yung views ko eh. Lusot na tayo, Ma'am Langilang. Lusot na po ako sa sa first round. Sigurado na po sa sa darating na Oy, thank you. Wow, Paldo yan. Nakikita ng mga natin yan. Kalaban. Sabi ko, si Mark, mayroon pala talaga solid na Shout out. Kaya di ko mamilang-ilang pinos sa mamilang-ilang. Mga magtaka po kayo. Yung iba kasi yung nagpapalipad sa akin, pinos ko sa community ko. Yung sa'yo, hindi. Kasi ayaw ko nung mamaya,
Gusto ko sana i-post, kaso lang, baka mag-init yung kalaban ba? Pamilang-ilang. Baka bigla mag-init ba? Buhusan yung mga nasa unahan. Kasi ang ginawa namin dati nila B-Boy, nung kasali ako sa noong January, ginulat lang namin sila eh. Sila Will lang tumulong sa akin. Ginulat lang namin mga reach namin yung ano eh, yung pina-challenge ni ano ata yan. Amador Lawrence ba yun? Yung nagpano ng Thank you po, Ma'am Ilang-Ilang. Salamat po sa blessing. Malaking bagay po yan. Makakompleto na siguro yan ng $100. Kasi nagpalipad din si Kuya Rick kanina umaga sa akin, $10 eh. Ma'am Ilang-Ilang, thank you. Most welcome po, Ma'am Ilang-Ilang. Sabi ni Ate Marchie. Okay lang yan, sigurado na yan. Yes, abot na yan po. Kaya mayroon na ako masasahod. Yes, ano? Sa ngayong May, mapasok na siya. Ay, May ba? Hindi pala, sahod pala ng 22 ang May. Ay, di mo na ako naka-complete ng revenue sa ano yan. Next month. God bless you more, Ma'am Ilang-Alang, sabi ni Ate Marcy Vlog. Wow, blessing. Oo nga po. Bayaan mo na sila. Basta sa akin, marami kang kalaban. Bayaan mo na sila. Basta sa akin, marami ka kalaban. Oo, meron ba mga ibang lahi nagtitinda sa ibabaw ng metro. Mga Pinoy nagtitinda ng mga pagkain, ulam, kanin at gulay sa gulayan ng mga Pilipino dito, bay. Mayroon din pala bangkita dyan, bay. Ayos pala dyan. Oo na yan. Kariton din sila, bay, o lapag lang sila, bay? O talagang mayroon lang silang postcard? Ay, Billy Greg. Shoutout sa'yo, Billy Greg. Huwag mo nang pansinin yun. Oo, mamilang-ilang. Basta't laban lang ng pair. Yes, totoo po. Sa next round, pasok na tayo. Kasi ang kailangan lang naman doon isang vlog na umabot ng 500 eh. Ilan yung pumasok na mahigit 500 na mga vlog. Alam na lahat na si ako lang ang reklamo. Reklamo doon. Ikaw lang daw po. Bali, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang, si Belly Ma'am ay member po ng Team Boom yan. Si Belly. Masipag din po yan. Ma'am Ilang-Ilang, si Belly. Ano yan? Fishing yan ang kanyang content. Fishing. Sower din po yan. Fishing at nagtatanim ng gulay. Sa June, sahod niya yan, kapatid. Oo nga po. Kakayanin natin yan, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Ay, thank you. Bye. Tagay ka na naman Dami talagang Bubog ka niyan, bye. Tol Project, shout out. Wow, sabi natin Brenda. Project, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Valley, Miguel shout out, sabi ni Kuya Almer. Almer, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Kuya Almer, Mr. and Mrs. Martinez, Miguel shout out, boom. Ma'am Ilang-Ilang, God bless you always, sabi ni Tol Project. Tol A, Yahoo Boom, sabi ni Project. Punta ka sa fish fair, mag-vlog ka dun. Kala Billy Greg. Ma'am Ilang-Ilang, boom. Sa fish port, diyan sa nabutas? Yan ba? Ma'am Ilang-Ilang, Yahoo, sabi ni B-Boy. Ate Jel, salamat. Chuck, mapabayaran ka dun. Project, Yahoo, boom, sabi ni B-Boy. Madam B-Boy, Miguel shout out, sabi ni Tol Project. Kuya B-Boy, sabi ni Ate Jel, Brianna. Ate Brenda, Kuya B-Boy. Ilang-ilang, shouty po, sabi ni Kuya Elmer. B-Boy, long time no look. Grabe, bagin siya ako sa
Merry Christmas. Mamilang-ilang. Yes. Oh, sa Fishport. Brenda Boom. Good night na, kapatid. Antok mats na. Sige lang po, Ate Marchie, ingat. Salamat, good night din po sa iyo. Sweet dreams. Sweet dreams. Boom, B-Boy, Migalaw, shoutout, sabi ni Kuya Elmer. Good evening, Ma'am, elang-elang, and everyone. At Jel, thank you. Wala sa mga tambayan lang ng mga Pinoy dito sila nagtitinabay. Ganun ba? Brenda, shout out. I-focus mo lang camera mo sa mga fishermen. Kaya di ko man alam yun at mamilang-ilang yung lugar na yun sa sa tawag nito sa Nabutas. Ikaw nakapunta kasi ni. Hello, Kuya Mark. Hello, Kuya Mark. Good evening, sabi ni Gab. Ay, Gab. Kumusta, Gab? Losito. Tinyo, shout out. Margyo Waray, shout out, bye. Oy. Losito. Ayan, may moderator na po kayo sa relation dito. Ay, dami ko mga bagong mga friend ngayon Guys, baka hindi pa kayo nakasubscribe, pa-subscribe naman at kung gusto niyo pong tulungan na lang po ako sa aking views. Meron ako diyan playlist. Kung may bakante po kayong oras or may cellphone kayo diyan na bakante na hindi niyo ginagamit na pwede po i-play, paki-play na lang po. Ay hindi po yan sa pilitan. Kung gusto lang. Gab, good evening. Migalaw shoutout, sabi ni Tol Project. Dumaan lang, Kuya Mark. Mabuti. Daanan mo lang kami. Umano ka muna. Magtambay ka muna saglit. Pag dumaanan mo kami, kami yan, mapirat. Marche, sleep well. Sabi natin, ma'am, ilang. Hello, sabi ni Gab. Kuya Project 89, Migalaw shoutout po, good evening, sabi ni Gab. Kung kilala mo, kapatid ni Mabs Tadjakero. Si Takero, yung Mabs Tadjakero, kilala ko lang sa YT, pero yung personal, hindi ko pa kami nagkita niyan. Kuya B-Boy, hello. Gab. Ma'am, ilang mga pumasok sa live ko, mga mating paglabas sa live ko. Sa live ko wala nang mababaliw na talaga. Anong mating, B-Boy? Matino baka matino? Ma'am, ilang. Mga pumasok sa live ko, mga matitino. Paglabas sa live ko, wala na. Mababaliw na talaga. Mating kasi nakalagay. Ay, isang kay Grace. Natawa na kay si Grace. Nahilo. Grabe yung mga viral na yan. Yan sa pair. Oo, maganda po talaga yan dyan. Mamilang-ilang mag-vlog. Lalo't mga isda. Nakapanood ko yan kay It's Me. Yung vlogger na sa Facebook si It's Me. It's Me ba ang pangalan nung yan? Gab, boom, sabi ni B-Boy. B-Boy, tawa man si bahala ka dyan, sangkay. Ayos Mary Grace, si Mark Joe. Shout out from Japper Sniper. Oy, Lucito. Shout out. From Japper Sniper. Oh? Kapan ni Idol, Jeep? Oo, mahal natin ang Idol, Jeff. Marami nagmamahal dyan kay Japper Sniper. Yan ang ating pinuno na napakabait na vlogger. Pati si ako, nahawaan ng Merry Christmas, B-Boy. Losito, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Project, salamat. Ma'am Ilang-Ilang, tawa si B-Boy. Jel, shout out. Gab, Ilang-Ilang, shout out po, sabi ni Losito. Merry Grace, andiyan ka na? Sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Brenda, Merry Grace, tawa. Project, B-Boy, tulog na Grace. Sabi natin Brenda, mapuyat na naman kayo nito. Belly Grig, shout out. Gab, Belly Grig, baka pwedeng
pa-watch ang aking mga video sa ano. May playlist ako diyan, by tol. May playlist ako diyan ng pangalan ay Flores de Mayo. Baka pwedeng manghingi ng suporta sa iyo, by Brenda. Sabi ni Ma'am ilang Billy Greg, may shoutout, sabi ni Gab. Hindi nga makatulog, Ate Brenda. Kasi paano hindi makakatulog? Eh, kanina tulog na tulog yan, Ate Brenda. Ilang oras din yan. Para kami nagbabantay na baby. Ay, gising pa. Sabi ni Brenda, yes naman, bait niyan ng Jeff. Nakilala ko lang mabuti yan ng nakabanding ko siya. Sabi ni Mami lang, oo, totoo. Grace isa, sabi ni Project. Wala ba si Idol Japper? Wala ba si Idol Japper? Ano daw, sabi ni Lucita. Kala ko noon, baliw na siya. Nung driver pa siya. Ganon. Oo, napapanood ko rin niya sa Facebook eh. Alex TV, Tay Alex, magandang gabi, magandang hapon, magandang umaga. Tay Alex, may galaw sarot, boom, sabi ni Tol Project. Pero okay lang, Jeff, bait na niya. Tulad ng Tatay Tatsuki. Oo, totoo, mabait po. Si Tatay Tatsuki nga noon, nandun ako sa Bukana noon. Isang linggo ata ako noon. Tapos, sila Japper, anong team gunggong na andun ka, team Kabunoto. Sabi ni Tatay Tatsuki, Mark, marunong ka ba magmotor? Sabi ko, hindi nga ako marunong, Tay. Sayang, nandun sila Jeep eh. Kung nandun punta sana tayo ron. Ay, punta ka sana ron. Kuya Project, sabi ni Mary Grace, Bisaya Vlog, gandang umaga Bisaya Vlog. Ang gandang umaga, magandang gabi. Hi. Hi, Tay Alex, sabi ni Ma'am ilang. Thumbs up host, sabi ni Bisaya Vlog. Maraming salamat, Tay Alex, boom. Mary Grace, sangkay. Project Megalaw Sarat, maayong gabi, host. Maayong gabi din sa iyo, boss. Madam. Ma'am ilang, Megalaw shout out, sabi ni Tatay Alex. Tay Alex, Megalaw shout out po, sabi ni Ate Brenda. Bisaya Vlog, walang salamat. Salamat sa kaway-kaway mo dyan. Kami wala pa sa bahay. Sabi ni Ate Brenda. Oo nga, nakita kita sa Facebook. Nag-inom ka muna naman na. Bisaya, hi, sabi ni ilang. B-Boy, Miguel shout out, sabi ni Tatay Alex. Kuya Elmer, thank you. Nasaan kayo, Ate Brenda? Siyempre, nandun sa pinsan nila. Nasa galaan pa kami, sabi ni Ate Brenda. Mary Grace, nag-umpisi na siya, Alex. Tay Alex, di ba, B-Boy? Project, Kuya Elmer, Miguel shout out, Gabs. Hello, alang-alang, sabi ni Bisaya. Project, tawa. Sinong mabait, Mark? Mabait? Ano sabi? Ano yun, Tay? Di sa pamangkin ko, yung pinuntahan namin. Yung ba rin ba yun, Ate Brenda? Mamilang-ilang, tawa si Mamilang Gab, Miguel sarap, sabi ni Kuya Elmer. Mamilang-ilang, sabi ni Tol Project. Brenda, Miguel sarap, sabi ni Atay Alex. Lucito, salamat sa pa-heart. Bisaya Vlog, thank you. Walang mabait kasi laging nagre-reklamo pag may mali. Tay Alex, si ako lang yata hindi mabait kasi mareklamo tayo, Alex. Sabi mo, nagre-reklamo lang naman kami yung ilang pag hindi magandang ilang, thank you. Bisaya Vlog, shout out. Kape muna ako. Kinig lang. Nanginginig ka na? Nanginginig ka na? Opo, sabi natin, Jal. Sabi mabait, Mark. Mabait naman. Yung ilang Sabi mo, bibigay na naman siya ng ng blessing. Aray mo. Sabi ko, pakak. Thank you, Ma'am ilang. Paldo si Boss Maray. Thank you so much po. Salamat sa support. Okay ka na? Ngusit ka. Ayan, nagalit tuloy. Huwag nyo kasing ginagalit si Ma'am ilang. Naku po, pag nagalit si Ma'am ilang, delikado ba? Mabait ba yan? Pati matanda, minumura. Sabi ni Tay Alex. Wow, God bless you, Ma'am. Ilang. More blessing po, Ma'am ilang, sabi ni B-Boy.
Wow, man. Ma'am ilang-ilang, panalo ma'am yang si Mark. Malayo pa, Ate Brenda. Medyo mataas ang agwat ng number 1. Wow, ma'am ilang-ilang, panalo na yan si Mark. Ulam ka lang ng sardinas na may sibuyas na may kalamansi at sili. Napanood mo yun, ma'am ilang-ilang, yung live ko kanina? Samahan nilagang itlog. Nandun ka pala sa live ko kanina, ma'am ilang-ilang? Basta ang napatulpo nung Tuesday si Kuya Bal, Matubang Bay. Oo, nakita ko sa Bakit daw? Ano bang atraso? Hindi man ako nanood, pero nakita ko lang sa social media na yun ang dami nag-content. Okay nun. More blessing. Ate, ilang-ilang sabi ni Mary Grace. Okay ka na? Okay lang yan. Free ka lang makahabol kanyan. Oo nga, Ate Brenda. Mary Grace, sabi ni Ma'am ilang-ilang. Mic na yan. Madami yang ilang-ilang. Yan, si Boy Tirador, yan sa Team Kabunotan, solid yan. At sa Word Community. Mabuti nga, pinupuntahan ako niyan ngayon eh. Mukhang parang nare-relate niya ata yung buhay ko at buhay niya nun. Ang pinagkaiba lang namin, nasa Pilipinas siya. Nasa Pilipinas ako, siya nasa ibang bansa. Naka-busy lang talaga pag very busy, di maka-dot. Oo nga, ma'am, ilang-ilang. Thank you so much po. Pala kayo sa akin, nakamasid ah. Boy Tirador, ilang-ilang. Sabi niya, Tay Alex said, 80 mahigit. Katas now, 58. Okay na yan. 58. Kung nakaraan, ma'am, ilang-ilang, yung pinalipad mo sa akin, 60 din yun. Ang inano ni YT ay nasa ata yan? 50 ata, 45. Hindi ko alam, basta na matakaw si YT din eh. May pagkaloko rin to si YT. Ilang araw pa naman, pero tagos ka na. Oo, tagos na ako sa 100, kaya thanks so much. Pag sumahod naman ako na yan, yan? Paldog. 10 viewers at 20 thumbs up, thank you. Sagalitan po, inom lang ang tubig. Nahilo ako eh. Init kasi. Kaya ayaw ni Pede dito sa bahay pag ganitong kainit. Out na ako, Mark. Sige, Kuya Elmer, maraming salamat. Girl lang tayo. Yes, mamilang-ilang. Kay Alex, maraming salamat din po sa suporta. Out na ako, Mark. Sige, madami yan. Ilang-ilang, okay na yan. Si Bay Mark Joe. Opo, Boy Tirador. Bay Tirador. Boy, salamat. Alam kong naman, kahinatnan niya sa business mo pa rin ilalagay. Oo naman po. Nung sinahod ko nung April yata yun kasi nakakumpleto ko nung March. Nung April, nagbawas lang. May sinahod ako na 6,000 yata yun. 5,900 pala. Kulang na 100 para 6,000. Ang kinuha ko 2,000. Yung 4. Ay, 3 nga lang na ko eh. Ay, tabi kasi 3 pala kinuha ko nun. Ilang bayad lang Tapos dinagdag sa puhunan. Tagos na yan, tol. Oo, tagos talaga yan, tol. Project nagpalipad din kanina si Kuya Ray. Kulay dilaw. Again, real proud lang talaga ako sa routine. Thank you, Mamilang-ilang, kasi appreciate niyo po yung ginagawa ko sa buhay. Mamilang-ilang, tulog na po si Kuya Ray. Kuya Ray. Oo, tulog na nga yun.
Thumbs up, sabi ni Tay Alex. B-Boy, sabi ni Ma'am Ilang. B-Boy, shout out. Kuya Tay. Kuya Ray. Hi, Ray. Musit ka, B-Boy. Sabi ni Ma'am Ilang. Grabe ka Grabe ka, kaka-vlogging si ako sa Mary Grace na yan. Tawa. Tawa po kayo ng tawa kay Mary Grace. Sabay tago po yan. Pag wala ng mga viewers, tatago na yan, nagtatago na rin siya. Alang-alang. B-Boy. Boom, B-Boy TV. Alam na this. Kuya Ri. Estere. Kuya Te. Estere. Yung pala. B-Boy, yan lang ilang my goodness. Tapos si B-Boy ah. Hindi niya lang pasok niya sa B-Boy. Tapos piniling kong min niya. Doon siya nag-umpisa ng kalukuhan niya. Wala yata si Kuya Robin dito. Mamaya pa po yun, naglalako yun. Mamilang-ilang. Pupunta nga ako kay Tate Robin. Nung nakaraan nga, pupunta sana ako noon. Kaso, nainis ako kasi ang tumal. Kaya di ako na pumunta kay Tate Robin. Inuna ko muna yung paninda ko eh. Talagang matumal talaga. Mahirap kasi pag nangako kay Tate Robin kasi parang di natutuloy. Kasi gano'n, biglaan. Hi, Mary Grace. Milyon tawa kung mamilang-ilang, sabi ni B-Boy. Ganyan dapat kasi pag tinutulungan, ginagamit sa hanap buhay ang natatanggap na biyaya tulad ni Bay. Thank you, Boy Tirador. Salamat, Bay. Grabe, B-Boy, sabi ni ilang-ilang. Boy Tirador, boom. May naman tayo, may pangarap sa buhay. Sabi ko nga sa aking mayroon akong ako si Mark Jowaray TV, isang bindor, may pangarap sa buhay. O, di ba? Pag tapos na akong mag-live. Yan ang ko ngayon, yung tawag nito, expression. Ang iyong host, ang iyong lingkod, Mark Jowaray TV, isang bindor, may pangarap sa buhay. Di ba? Tama lang naman yun. White Tirador, boom. Nagkwento ng sad ang B-Boy, tas ang tirada ng Merigis puro mali. Baliw yan si Merigis eh. Pagka rin yan, mamilang-ilang, nakakatuwa nga yan. Kaya nagbababad din po ako dyan sa live niyan kasi nakakatuwa yan. Kahit minsan nakakainis, naawa kami. Lahat, my goodness, oh my God. Oo. Iyak yan kay Kuya rin nung pinaliparan. Sabi ko, ba't ka umiiyak? Para ka naman, Mami, B-Boy, boom, sabi ni Jomar Sarate. Mamilang-elang, shout out. Jomar, boom, sabi ni ni B-Boy. Mali na mga comment, sabi ni Mamilang-elang. Namin. B-Boy, boom, B-Boy, sabi ni Boy Tirador. Diyos ko, sabi ni Mamilang-elang, sana all may pangarap. Yes, Jomar, pangarap natin to. Sige tol, send mo yan sa akin. Send mo. Yung sinabi ko. Tol Project. O si Mark Jowaray TV. Sambindor. May pangarap sa buhay. Send ko sa'yo. Ilang, shout out. B-Boy. Gawin natin kanta. Sige. Bukas na lang. Para magandang Thank you, Tol Project. Ako ang iyong lingkod, ang iyong host, Mark Jowaray TV, Sambindor. May pangarap sa buhay. Yung iba walang hinaharap. Bakit naman, Jumar? Ikaw nga may pangarap ka rin eh. Tiyan mo, tihay ka ng tahi. Ang dami mo ng tinatahi. Tapos yung mga nabibigyan mo mga tahi mo talaga, mga malulupit.
B-Boy, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Jomar, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Eh, si Jomar, nasolid din yan. Nung kasali ako sa Team Subasyo, grabe sumuporta din tao na yan. Walang haharapin, mga di pinapawisan. Oh my goodness. Oo, Ma'am Ilang-Ilang. Flat kaya walang hinaharap. Iba na naman yung nasa utak mo, Jomar. Puro ka katalukuhan. Tay Alex, kanina nasa vlog ng Mark, iba ang pinagpapawisan sa kanya. Oo, yung itlog. Mainit po kasi mamilang-ilang. Dagdagan mo ba yung intro mo? Ng sipag, tiyaga at diskarte ang pahunan. Bonus na lang. Kapugian. Kung wala ka niyan, ikaw lang ang talo. Ayos ah. Yan, screenshot ko nga. Yeah. Idadagdag to, sabi, di ba? Sabi mo, di ba, yung ano ko, yung ano ko, bay, ako si Mark Yuwaray TV, ang yung host, yung code, isang vendor may pangarap sa buhay. Tapos ito, idagdag mo bay, sabi niya. Sipag, tiyaga at diskarte ang puhunan, bonus na lang, kapugian, kung wala ka niyan, ikaw ay talo. Ayos ah. Ayos yun, bay. Maganda, maganda. Pag-aaralan ko yung bay. Iano natin. Ate lang, sabi ni Jomar Sarate. Ni-explain ka pa. Mami B-Boy, may hinaharap ka ba? Mayroon yan. Musit, Kamark Joke, grabe yung tawa ko doon. Pero siguro ginagawa ng mo mga pipis ano yun. Yung ano po, yung sa pag ano ng pagmasa ng ano, ng tinapay. Oo, totoo po yun. 24, kailangan ko na nakuha ng ano ko, ng, kasi batch 10 ng yung ano eh, 2012 yata, 11. Ako napunta Manila. Jomar, hanap ko ikaw. Aray ko. Totoo yung mamilang-ilang. Grabe ang baba kasi ng ano nun, ng kisame ng pinaggagawa namin ng tinapay. Wag mo akong hanapin, mami, magtatago ako, sabi ni Jomar. Tama ba? Boy Tirador. Galing ni Boy Tirador ah. Malupit tong gumawa ng ano si Boy Tirador eh. Bakit naman magpapawisan pa ma'am kung kumikita naman na hindi na kailangan pawisan? B-Boy, sino nahanap mo? Sabi ni Mami Ilang-Ilang. Umayos ka dyan, B-Boy. Mami Ilang-Ilang, thank you. Asim siguro ng tasty nun. Hindi naman napupunta dun sa tasty yung ano, Jomar ang hinahanap ko paldo. Ay, hinaharap ko paldo. B-Boy, sabi ni Mami Ilang-Ilang, gano ka paldo, Mami? Oo, paldo yan si B-Boy. Maraming ano yan. Pag yan nga yung kasali si B-Boy sa challenge, baka yung live niyan, kanda tutak na ano, nagliliparan. Pati kaldero siguro, palipad na. Baka logi ka. Abonado pa. Baka logi na, abonado pa. Ha ha ha, sabi ni B-Boy. 11 viewers, thank you at 22 thumbs up. Tay Alex, maraming salamat Tay Alex ha. Uy, ma'am, ilang dagdag ka na naman. Thank you po. Murado to. Salamat po ma'am ilang support ha.
Uy, paldo bay. Oo nga bay. Pasalamat ka na lang kay Tatay Alex. Oo. Kung hindi kay Tatay Alex, kung hindi ko pinapasok si Tatay Alex, di ko kayo makikilala mamilang-ilang. Boom again. Si Boss Mark yung paldo eh. Sana all, sabi ni Jumar. Siya nagpasug, Porsige sa akin na sa'yo. Oo nga eh. Grabe nga sumuporta yung Tatay Alex na yan. Kasi yung sa LTC, siya rin ang nagbanat doon sa pagpaano ng tawag nito, views ko. Madami ilang paldo, sabi ni Boy Tirador. Madami ilang. Ma'am ilang, thank you po. Wow, Ma'am ilang. God bless po, sabi ni Project. Tay, salamat Tay Alex. Wala ang Tatay Rubin eh. Busy pa yata sa project. Basta kasama ang Team Boom sa pa-challenge. Thank you Ma'am ilang. Opo, gagawin namin ng lahat na makasali rin po ang mga aking mga kaibigan. Maraming salamat po, Ma'am ilang. God bless po. Thank you Lord. Thank you po talaga. Si Ma'am ilang, pinaliparan din ako. Kanina puro tawa. Nasa live mo kanina, B-Boy? Lumabas kasi ako, kumuha ko paninda ko eh. Nakuha ko nga lang, Oppo, tsaka Repolyo. Tay Alex, thank you, Tay Alex. It's okay, basta per lang tayo. O, Ma'am ilang. B-Boy, unwell, be next. Oppo, yan ang inaano namin, Ma'am ilang si B-Boy, ang inex namin sa Pag once na uli ang ng pa-challenge ng idol, kailangan ma-monetize na si B-Boy kasi yan ang inaano. Pag-usapan na namin yan ni B-Boy kasi sigurado po kasi sa pag nagpa-challenge si Idol Jeff, ang Team Boom matik may kasali. Kasi parang inaasahan din kami, hindi naman totally na umaasa si Idol na makaabot kami ng 1 year. Eh, tulad ng ginagawa namin, talaga nagsusuportahan kaming lahat. B-Boy and will be next. Opo. Just wait. Focus lang tayo sa mga margyo natin. Thank you, Ma'am ilang. Hopefully po, Ma'am ilang, sabi ni B-Boy. Anong ipinalipad sa iyo, B-Boy? Kaldero at plato. Sabi ni Tay Alex. Tay Alex, ba't kaldero at plato? Ang natin, ba't alam na kung anong lakad ng B-Boy? Sa Davao, ang mura din ng gulay doon ba? Oo, mura talaga doon ba? Kasi marami ang doon bundok eh. Tay Alex, sabi ni B-Boy. Tay Alex, next na lang ang B-Boy. Oo. Bakal na lang kawali, palipad natin si B-Boy at Tay Alex. Pumunta nga ako sa sa 19. Punta ako ng doon sa lugar nila nila nanay. Magba-vlog ako doon. May gagawin akong content doon. Naisip ko na, di ba napansin niyo yung kung napanood niyo yung ilog na pinuntahan namin ni Marmar. Gagawa kami doon content ni Marlo. Kaso napilayan yung Marlo eh. Puro kalokohan ng bata na yun eh. Tay Alex, next na lang ang B-Boy. B-Boy, shout out. Paano yan? Paliparan. Itinago ang dollar sign. Oo nga po eh. Itinago kasi masyado daw magaling si B-Boy sa sa paliparis. Si B-Boy lang din naman nung nagpaano sa amin din. Nagpasahod sa akin nung first sahod ko. Si B-Boy lang din ang tumulong sa akin yan. Hinatak niya si Will, tapos si Chanak. Ayun. Kahit paano, kasahod ako. Project, shout out. B-Boy, here just one joke with you, but I am at your back.
Ang ganda ng ano, mensahe ni Ma'am Ilang-Ilang. Okay ba B-boy? B-boy, I'm just want to joke with you, but I am at or back. Ayos. Thank you Ma'am Ilang-Ilang, salamat po. Just wait B-boy, no need to be worried. Ano lang yan si Sangkay B-boy. Yan ang ano namin, admin. Talagang ano yan, hands on. Okay na okay po. Lalo na pag siya pa yung nasa harapan ng ano, ganyan. Naku, baka sayawan kayo ng sayawan yan. Kaya ako di ako pwede sumayaw dito. Tulog na yung bata eh. Baka talay pagalitan ng ating kumpare dyan. Yes, gara. Gara siya. Tumulong. Oh, mabait po yan sa B-boy. Alam ko yan. Talagang marami nang natulungan yan na mga tulad namin mga ano. Di ako nagkamali dyan. Ayan ang sinangdikit ko sa ano sa aking pagbablog at yung siya yung ano naging gabay sa mga ginagawa ko kasi nung ano Ma'am Ilang-Ilang nung walang-wala po ako talaga puro utang ang na ano ko noon utang talaga lahat. Alam mo na pag nag-chat ako yan kay Sangkay Bibong, "Sangkay, may ano ako ganito, meron akong paninda dito hindi maubos-ubos." Sabi ni Sangkay Bibong, "Sige Mark, kausapin ko si Will or si Matthew. Papabilihin ko yung mais mo para mapaubos na yan." Tas ano niyan, tas pag nag-live ako na sasabihin ako niyan, "Sige na mag-live ka na, kasi nandito na si Will palipatin ko diyan." Yan ang ginagawa niya sa akin, tinutulungan niya ako dun sa paninda. Kaya hindi ko yan ano, pag nung kasali ako sa challenge binigyan ko naman yan konti lang. Kasi marami akong inanuhan eh. Kasi nung kasali ako sa challenge nun, lahat ng team boom na hindi naman totally yung iba, hindi ko napaliparan. Yung iba lang. Malaki na itulong yan sa akin dahil nung walang-wala ako talaga sa puro ko utang. Si Biboy lang talagang naging ano ko, naging instrumento sa mga pagbili ng aking paninda. Yes, alam ko yan. Now lang gusto ko maging fair ang laban sa pa-challenge. Opo, Mamilang-Ilang, sana nga po. Well, okay na. Mark yun natin sa inyo na si ako mag-focus B-boy. Tay Alex, ang tutulong, tulog ka na. Andiyan ba ang Tatay Alex? Salamat po or ang angels, sabi ni B-boy. Hindi pa ma'am, BG lang ako, sabi ni Tatay Alex. Tay Alex, maraming salamat po Tay Alex ha. Nung pumasok ako dyan sa live ni Tatay Alex dati, nung nagla-live yan siya, hindi ko pa ganong kilala yun si Ma'am Ilang-Ilang. Ang sinabi lang yan sa akin ni Tatay Alex, di ba Team Kabady pa yun bago ko nakilala si Tatay Alex, Team Kabady. Nung nasali ako sa Team Subasco, doon ko na papansin ng Tatay Alex pumapasok sa live ko, tapos nung pumapasok ako sa kanya, sabi sa akin ni Tatay Alex na, Mark, ang ano namin, ang founder namin si Ilang-Ilang sa Team Kabady. Ano yan, nasa ibang bansa yan, sabi niya sa akin. Sabi ko, hindi ko kilala yung Tatay Alex. Di, pasok ka lang sa live ko. At yan pinapapunta nga ako niya ni Tatay Alex sa ano niya eh. Yung birthday ata yun, yung anniversary ng Team Kabady ba yun? Pinapapunta ako. Hindi lang ako nakapunta kasi busy ako sa pagtitinda. Alam niyo naman po nung kasagsagan ng utang ko noon, talaga yung utang ko noon. Kahit tanungin niyo po si B-boy, totoo po sinasabi ko, ang utang ko noon, nasa 5 katao. Malaki pa. 500, 300, 150. Kaya hirap na hirap ako noon. Naswerte lang ako noon nung nasali ako sa Team Subasco. Kasi medyo nung natapos yung challenge at nakatikim ako ng sahod na ganun kalaki, 35. Mukhang ako noon, ginawa ng very, very light. Tapos ngayon, until now, English. Until now, medyo
hindi na ako nag-iisip ng binabayaran, kundi yung bahay lang talaga at tubig, tsaka kuryente. Kaya maswerte lang po ako talaga sa sa mga kaibigan na nasa aking balikan. Ang sabi mo nga, mamilang-ilang. Okay lang tayo, Alex. Yes, nasa Portugal ako noon. Sabi ni mamilang-ilang. Pa-birthday at anniversary ng team. Oo nga po. Pinapapunta nga ako ng Tatay Alex noon, hindi ako nakapunta eh. Mamilang-ilang, nasa ibang bansa din ako. Saan ka ba doon, B-boy? Si Madam Ilang-ilang. Famous na yan noon pa sa Seward Family Bay. Oo. Hindi ko pa gaano naririnig yung kasi nung ko noon bay. Hindi pa naman ako ganun noon. Hindi pa naman ako ganun kagala noon sa vlogging at sa sa mga live. Kasi ang parang tinatambayan ko lang dati noon sila B-Boy, sila Grace, sila Mio Caselda. Pero tagal na ako sa Seward. Pero nung nakilala ko ang mga Bukana vloggers. Yun, medyo na na ako noon naging parang naisip ko na magigala ko ba yung channel ko para makilala ba. Yung iba nga, hindi pa ako sinashoutout nun eh. Okay, B-Boy. Want meet you. It's okay kahit nasaan ka, B-Boy. Sabi ni Mamilang-ilang. Boy, tirador. Sabi ni Mamilang-ilang. Alam mo, ilang-ilang. Boy, tirador. Opo. Ano yan si Boy Tirador, Mamilang-ilang, talagang yan. Talagang nakapokus yan dun sa mga Seward community, sa Seward ni Idol. Talagang rinig ko lagi yan. Si Boy Tirador talaga, mas naririnig ko ang pangalan niya kumpara kay Mamilang-ilang. Oo. Honestly, ganun. Kasi yung tuwing shoutout si Idol, palagi ko naririnig Boy Tirador. Kumpare mo ba yun, Boy Tirador si Idol? Si Mamilang-ilang, madalang lang ko marinig kasi baka naka-BG lang po ata kayo nun. Iyap, driver pa lang ang Japper. Nandun na siya ako. Hindi ko gaano pong pero nung nag-start ang challenge, doon ko na yung pangalan niyo. Nung nakapasok-pasok na ako kay Tatay Alex, doon kayo nakilala. Kasi pinakilala kayo ni Tatay Alex sa akin noon. Mark, ito si yung team kabady namin, si Ilang-ilang yung namin founder dito. Tapos pinapapunta nga ako dun sa nila, sa anniversary niyo. Hindi ako pumunta kasi nandoon pa nga si Sniper Dudes noon, si Tatay si Mabs Tadjakero. Yan, nakilala ko din si Mabs Tadjakero nung pumasok sa live ko yan. Marami na kasi ako natulungan sa Bukana. So doon ako naka-experience kung talaga. Yan, doon mo may experience talaga Mamilang-ilang yung kung sino bang ugali mayroon Ako naman po, pag yung talaga, yung ugali ko talaga, mararamdaman nyo naman kung anong ugali ko talaga. Mararamdaman mo sa personal ko talaga sa buhay. Hindi naman sa binubuhat ko yung sarili kong upuan dito sa lugar namin. Kahit magtanong-tanong po kayo dito na, diba, kung mapapasyal man kayo, kahit magtanong-tanong kayo dito, talagang hindi ako tulad ng ibang tao na balasubas na mapanglamang sa tao. Iba yung abilidad. Kaya ang tawag nila sa akin diyan sa palengke, Mark, tahimik lang eh. Oo, Mamilang-ilang. Tawag nila sa akin diyan, Mark, tahimik lang doon nung bago lang ako diyan, Bangkita. Napakatahimik ko lang, para lang akong sisiw. Sunod-sunuran lang ako sa mga, halimbawa, nakapisto na ako diyan. Kasi agawan pa yan dati diyan ng pistuhan sa Bangkita, agawan. Pag nakapisto na ako diyan, tapos meron yung medyo matagal na nagbabangkita, pre, ako diyan, doon ka munang glagay. Alis ako.
Nung mga panahon na medyo hindi pa ako gano'n ano, marunong sa bangketa, nagaganon-ganon lang ako nila dati. Pero nung natuto na ako, never na nila nagawa sa'kin. Kasi pare-parehas tayo, alam ko ang diskarte ng bangketa, alam ko rin ang kalakaran na ngayon kumpara dati. But that's all okay. Oo, ma'am, ilang-ilang. 2019 viewers na ako ni paring Japper Bay. O ako rin, kami rin ano, dun ako natuto bay. Dun ako natuto. Alam mo si anong partner ko si Pe, nabuntis yan 2020 2020 yata yun. Oo, 2020 nga kasi 2021 na ano si Mark yan ay labas eh. 2020 nabuntis yan. Tuwing ang pinanonood namin yan, 2019 pa lang nanonood na kami kay Japper. Nung di ba ng pandemic, kasagsagan niya, tinulungan ni ano si unang-unang tinulungan niya ng mga pa-charity. Nandun si Louie, 'di ba? Naglalaot sila nila Kuya Michael. Kasagsagan talaga yun ni Idol. Bay, ang dami talaga niyang viewers doon pag nag-upload ng isang araw yun. Pag hindi nga nakapag-upload yun, parang ang pakiramdam natin man tamlay eh. Pero pag nag-upload naman, grabe. Kahit ulit-ulitin mo yung vlog niya, hindi ka mananawa. Boy Tirador, may galap shoutout, sabi ni Tatay Alex. Boss Alex, may galap shoutout po, sabi ni Boy Tirador. Boy Tirador, boom, shakalala. Kasama ko doon si Jose Jan, yung nag-sponsor sa lahat ng vlogger ng bukana ng GoPro. Oh, kasama ko doon si Jose Jan, yung nag-sponsor sa lahat ng mga vlogger sa bukana ng GoPro. Sabi ni Mami lang nila. Galing. Boom, B-boy, sabi ni Boy Tirador. Simon, alam na this, but it's okay. Nangyari na yun. Sabi ni Mami lang nila. Tumapang ka na, Mark. Tumapang ka na, Mark, sabi ni Tatay Alex. Oo, nung tayo nung nagbabangkit ako nun, talagang ang tahimik ko lang talaga, sinasabihan pa nga ako ng tahimik lang. Alam mo yung ano ko nun, yung kadikit ka lang nung baguhan ako sa bangkita. Ang itong katabi ko dito si paring Rogie at si paring Jordan. Yun ang ano yung ka-close ko. Yung hanggang ngayon, yung isa naming ka-close, kamilang-ilang, na panood naman nata sa vlog ko yun. Yung mga old videos, kasama ko yung mga yan pag nag-lock kami. Yan. Si Rogie, si Jobin. Kaso nung 2004 na medyo nagkaanuhan, nagkasamaan ng loob. Pero kami naman to ni Rogie, hanggang ngayon, close pa rin kami. Kumari, kung ano yan ang kumpare kong solid. Kaso lang nagkasakit. Nagkasakit siya sa bato. Na hanggang ngayon hindi na siya makapagtrabaho dahil sa sakit niya. Tinulungan din niya ni Idol, ni B-Boy. Sila pobreng worker, tinulungan niya. Ako wala man ako maitulong kasi nagbigay din ako mga panahon na medyo maayos-ayos pang kumikita ko ng buwan-buwan. Kahit pa ano-ano lang po, unti-unti. Ngayon talaga, wala eh. Kasi nung ilang months ang bago makasahod, minsan nakakapit na ng 2 buwan. Kawawa lang ang Don Jose, sabi ni Mami lang nila. Di siya kilala. Grabe, di ba? Oo. Oo, bay. Lo. Yes, Kamuning at Lowy. Nandyan din si ako. Oo, si Kamuning. Tapos, una ni Japper na tinulungan si Kamuning mag-vlog. Tapos si Hansik, kasunod. Ay si Kanoto ay vlogger na yon, pero hindi pa siya kilala. Nakipag-collab kay Idol Jeff, naging cameraman niya. Tapos nag-grow, nakilala siya ng husto. Kaya nagbukod na siya ng ano. Ate Brenda, salamat B-boy. Grabe inubos niya. Pensyon niya para sa sa tiga Bukana. Oh, grabe naman yun. Sana okay lang siya now. Sabi ni Mami lang ilang. Tagal ko nang walang update sa kanya. Meow, Lowy.
team pa sila nun. Bay. Oo, magkano pa yan sila magka-love team yung dalawa. Ang lakas ng ano nun nila, nung love team nila. Ano pa nga yun eh. Kala ko nga yun si Kamuning, walang jowa at si Louie. Kasi grabe pag nagtinginan yung dalawa na yun, eh, halos mag-kiss ng dalawa eh. Tapos pag isa, humiga si Louie, ihiga rin si Kamuning, di ba? Meow, Louie. Kumusta na ang paring Rogie na ngayon, Mark? Ayun, nahirap pa rin siya ngayon. Nahirapan si Rogie ngayon. Kasi mabuti nga si Joanne, madiskarteng babae na kahit pa paano nakakuha sila ng panggastos sa kanyang ang tawag nito. Ang tawag nun yung dialysis. Pagda-dialysis. Shout out. Oy, Mabi, shout out. Marami na ako pinagdaanan na di nasasabi kasi ako lang makakakita ng real na mapagkakatiwalaan. Oo nga, mamilang-ilang mahirap talaga ngayon sa panahon ngayon. Mabi boom. B-boy boom, sabi ni Mabi TV. Well, kalimutan na natin. So, lang nangyari na sa kanya. Clarence, shout out sa'yo, Clarence. Salamat, hi. Clarence, hi. Sabi ni mamilang-ilang. Mabi, nakauwi ka na? Pwede? Ganun pa rin ang status niya ngayon sa kay B-boy. Ganun pa rin ang kanyang routine sa buhay niya. Nagpapadialysis. Tapos bang yung asawa niya ay nasa palengke nagtitinda. Yung nakikita niyo, ma'am, kung napansin niyo, ma'am, ilang-ilang yung video na nagtitinda ng mais na babae, na medyo chubby. Yun yung asawa ni parang Rogie ko. Yun lagi yung binabanggit ko minsan sa vlog ko ng Basta kung sino ang nagsuporta sa iyo, huwag mo kalimutan kahit ang maging sikat ka daw. Sida. Malabo tayo sumikat dyan, ma'am, ilang-ilang. Hindi ko pinangarap yung sumikat ako, ma'am, ilang-ilang. Masaya lang ako sa buhay ko kung ano mayroon ngayon. Masaya ako dahil sa mga tumutulong sa akin, sa aking mga hikain sa buhay. Ang akin lang naman, ma'am, ilang-ilang, medyo nandun na, naisipan ko na rin yung magkaroon ng pwesto. Kaso medyo pa ako ngayon, medyo pa hindi pa ako totaling handa na magkaroon ng pwesto. Bakit? Medyo kailangan ko pang kabisaduhin lahat ng mga kalakaran sa paghahanap ng mga kalakan. Kasi ang pagpwesto kasi hindi basta-basta eh. Hindi ka pwedeng sumanggab ng hindi mo gamay lahat ang mga ititinda mo. Ano kaya sa tingin mo nangyari sa dalawa ba? Wala, naghiwalay. Yung panahon nun, ha? Siyempre hindi natin masabi yun, bay, kaya mahirap na. Kaya mamaya, ma-issue pa tayo. Sa kanila na yun, bay, kaya alam mo naman, siyempre nung panahon ng ano lang naman yun, for content lang naman. Lawrence, boom, sabi ni B-Boy. Kauwi lang, sabi ni Mabi. Ayan po, ma'am, ilang-ilang si Mabi TV ay isa po yan, Team Boom. Yan si Kabus. Kilala nyo naman siguro po si Kabus. Ayan si Mabi, medyo, medyo galak. Yan siya eh. Maraming racket sa buhay. Thank you, Lord. You home safety, Mabi. Oo. Si Mabi ay driver. Ang Team Boom may driver na may IT pa. May baliw na mga vlogger. Ayan, si Biboy ang nagpasimula niyan. Mga nagkabuang-buang na mga vlogger. Yan ang pinagdaanan ko mga amusit na sinusuportan. Akala nila sikat siya. Kinakagat na pasi ako. Ganun. Hindi ko pinangarap mo sumikat, ma'am, ilang-ilang. Ang akin lang maging makasahod lang ng tama lang. Mahirap din kasi yung
bigla kang sikat, tas lalaki ulo mo, wala. Nadami ko na nakilala rin na vlogger dyan na Bukana na ganun ang nangyari, bumagsak. Kasi, nagyabang sila. Hindi man lang nila, sabi nga ni Kanoto, mata sa langit, paa sa lupa. Ang iba mata sa langit, wala nang tingin-tingin wala nang paa sa lupa. 'Di ba? Hanggang ngayon anong nangyari? Bumagsak. Sayang yung opportunity nila na nandoon na sila, video nasa rukrok na sila ng medyo kilala na sila, na marami sila laging viewers, napapanood. Mahirap po. Ouch, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. B-boy, tididing, sabi ni Kabus. Grabe, but okay yun sa'yo or sila. But maging really lang. Real lang. Opo. Ma'am Ilang-Ilang, shout out po, sabi, hello, sabi ni Kabus. Clarence, hi. Ate Brenda, salamat. B-boy, oh my goodness, tanongin mo si ako. Hi, Clarence. Businesswoman to. Businesswoman po kayo. Yun nga Yun nga lang. Depende sa business mo. Oo nga po, Ma'am Ilang-Ilang, kasi ang pagbi-business po hindi basta-basta pag sinabi mo porket may pisto ka. Kasi ang pinsan ko nga nag-business sila, hindi nila ganong kabisado ang kalakaran ng gulay. Nag-business sila, hanap sila. Gigil ba? Gustong-gusto nila magkapisto. Ang diskarte pag nag-business ka, kailangan bukod dun sa marunong ka na sa paninda, dapat ang kukunin mong pisto yung matao. Magaling ka nga mamili ng paninda. Yung pisto mo, liblib naman, wala mangyayari sa'yo dun. Babaon ka lang sa utang. Dadahan-dahanin ka pababa. B-Boy TV shoutout. Maraming Mabi, sabi natin Brenda. Tawa si Mabi TV. Brenda, shoutout. Dati lagi ako rin napapakinggan noon kasi sa mga vlog ng Bukana. Pero sa ngayon, wala ang balita. Madami yung ilang-ilang. Don Jose? Yun ba yung nakasabay ni Idol Jeep sa ride? Napanood mo ba yung ride niya? Nakasama yun. Yun ba yung sinasabi niyo na Don Jose? Correct me if meron mo bay. Project, B-Boy, umayos ka dyan. Natawa ka lang, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Project, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Boss Project, shout out puno. Shout puno pala. Kabus, Ma'am Ilang-Ilang kasi naawa na ang timbong sa akin. Nahawa. Oo, nahawa na. Nababaliw na rin. Yan ang nangyayari, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Kabagan yan si Kuya B-Boy, Ma'am Ilang-Ilang. Tama bay, bahala sila kung nagkakantahan sila doon. Ma'am Ilang-Ilang. Boom. Boss, boom. Ay, Kuya Ray, shout out. Good morning, good afternoon. Magandang gabi sa'yo. Umaga na ba dyan, Kuya Ray? Kuya Ray, may galaw shout out. Sabi natin rin dito, biglang sumulpot ang Kuya Ray. Oh. Tay Ray. Kuya Tay. Kuya Ray, naasar ka ni Biboy. Oh. Kuya Ray, vlogs, may galaw shout out, Yahoo. Alam ko na. Nag-gets ko na. Yung kay Grace pala, nung pumasok yan si Kuya Ray na pinagpalipad. Kuya Tay. May galaw shout out. Project Brenda. Kuya Ray Vlog. Hello, sabi ni Kabus. Just believe me. Yan mga kasabihan nilang yan na. Sana totoo lang alam nila kung ano ibig sabihin yan. May galaw sarap, ilang-alang, sabi ni Kuya Ray. Ma'am Ilang-Ilang, nandito na si Kuya Tay. Sabi ni B-Boy TV. Tawa si Kuya Ray sa'yo, B-Boy, kalukuhan. Marami nasabi ng isa.
Inulit lang, pero di nila inintindihan. Totoo. Ganun talaga. B-boy, yung ilang-alang. Kuya Ray, wah, natawa pa rin ako hanggang ngayon, sabi ni B-boy TV. Sponsor yata yun, bay? Oo nga, sponsor yun eh. Yun yung ata yun ba yung, di ko lang alam kung sponsor din yun. Marami din pinakawalang pera yun. Yung kasama ni Bay Japper na nag-ride sila. Sama sila sila Kahaw ba yun? Si kasama pa ata dun si si tawag. Basta marami yun sila eh, nag-ride. Hindi ko lang alam kung yun ba si Don Jose eh. Mega love shoutout, Boy Tirador, sabi ni Kuya Ray Vlog. Boy Tirador, shouty. Sabi ni Kabus. Kanina pa yan si Boy Tirador dito. Magdadalawang oras na ako. Siya yung nauna na pumasok. Nagtatagay. We love you, Kuya Ray Vlog, sabi ni B-Boy. Kanina, inaano mo, Kuya T. Umagang-umaga na. Mamaya-maya, pasok na sa part-time job. Ayos. So, ang galing ng Kuya Ray talaga. Napakasipag. Sa mga nagsuporta sa mga sikat, please alamin lang mga pure na character. Oo. Mega love shoutout ko is Kabos official, sabi ni Kuya Ray, wag ka lang sumuporta sa mga di dapat. Sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Ibig sabihin Ma'am Ilang-Ilang, kasi nandito ka sa akin, malaki ang tiwala mo sa amin sa Timbog. Hindi lang sa akin, ang siyempre sa Timbog. Kasi sa Timbog may talaga kami. Kanya-kanyang Hindi naman kami mga kilala, pero talagang inaano namin. Ayun may bagong upload si Kuya Tatay Robin. Kuya Ray, umagang kay ganda, mabuhay ka, sabi ni Kabus. Kuya Ray, shoutout, sabi ni Mami Lang-Ilang. Thank you, Kois, Kabus official, sabi ni Kuya Ray. Wow, Mami Lang-Ilang, sabi ni Kuya Ray. I do always think sa mga suporta sa lahos. Thank you po, Mami Lang-Ilang. Like you all. Thank you, Mami Lang-Ilang. Kabus, Sauti, sabi ni Boy Tirador. Yun lang po si ako. Thank you, Mami Lang-Ilang talaga. See you next Saturday, birthday grand. LS from my son. Oo nga po, Mami. Kuya Ray. Nag-aabangan ko yan. Nag-aabangan ko dyan ng pang-upload ko na medyo maganda. Para matutuwa ka dun sa sa birthday ng iyong anak. Ano pa bang sasabihin ko? Wala na po. Marami ka na nasabi, Mami Lang-Ilang. Di ba si ako lang ang nagko-comment ng mga di dapat? Oo nga po eh. Well, tingnan na lang nyo mga comment ko sa videos. Yun lang si ako. Kanina nandun ako, di ka nag-comment doon, Mami Lang-Ilang. Papasalamat sana ako doon. Nagpasalamat ako doon na salamat sa suporta. Papanggitin ko sana pangalan mo roon. Kaso lang, lang ako. Nag-transparent lang. Hi, Joel Ladera. Shoutout. Hi po. Hi din sa iyo, boss. Kumusta ka na, boss? Mag-isa lang si ako. Naghahanap ng katwira. Kaya mo na yun, Ma'am Ilang-Ilang. Ang importante ngayon ay talagang laban lang. Kasi makakalusot naman ako sa next round po eh. Kuya Ray Vlogs, mamantikaan na naman. Mamantikaan na naman ang nguso natin nito. May handaan pala dyan sa iyo. Oo. Hi po, sabi ni Joel Ladera. Shoutout, DC ako. Punta sa mga something fishing. Oo. Dan, subscribe po. Ay, thank you so much, Joel Ladera. May kamuka kang artista ba? Sure ako kilala mo. Oo, yun si Impoy. Pipoy ba? Impoy. Oh, yun din ang inaano sa akin nila, Biboy. Lalo na may bigoti ako nun.
Kawag ko si Impoy. Mas gwapo naman ako kay Impoy. Ang lamang lang si Impoy, artista siya. At nakakabili siya ng pampagapo sa kanya. Pero mas gwapo ko ron. Huwag ka magre-react, B-boy. Sasako kita. Sige. Miguel Shara, Joel Ladera, sabi ni Kuya Ray. Hehe, Kois, kabus. Kasi siya, ikaw, ang nalabanan ko. Tapos binigyan ng chance ang ang, ang kalasingan. Yoko ng ganyan. Di pa rin makamabos si Ma'am Ilang-Ilang. Ay, pasok naman sila Ma'am Ilang-Ilang. Isa lang yung nalaglag, yung hindi naglasing. Nakalimot lang kasi busy nga. Naglag si makinistang pobre. Ang dalawa, pasok. Boy Tirador, shout out. Kuya Ray, shout out. Projects, boom, B-boy. Hi, Kuya Ray, sabi ni Joel Ladera. Andyan si ako sa Rolls. Sabi ng nun, Rolls ang di makapagpasa. Kick out. Yes, nandun po ako nun. Nasabi sa amin nun. Hindi pa nag-uumpisa ng challenge, nagsabi na si Bidogs. Ang kailangan nyo talaga dyan, yung boy, Joel, boom, lamang ka lang ng isang tabo tubig ba? Ano ka ba naman ba? Grabe ka na. Alam mo yun si Impoy, bay. Lamang talaga yun, kaya artista man yun. Ay, pag tayong makabili ng mga nagagamit niya at nakakatira tayo ng mga laging nasa aircon tayo, malalamangan yun. Panis yun. Ay, joke lang. Naghinambugong ka na naman banonolay ka man. Why? Binigyan ng chance, second chance. Ganun po talaga yun, Ma'am Ilang-Ilang. Lang tayo, sunod na lang tayo sa Tapos sasabihin, inumaga, araw-way, di bigyan. Well, asaan ang Maki? Laglag po si Maki. Naka lang siya, hindi siya nakakompleto ng $100. Naka 60 plus lang ata siya. Diba, boy tirador, ganun, diba? Hi, B-boy, boom. Joel Ladera, thank you po. Bigyan kita moderator. Salamat sa pag-subscribe. Hindi siya nakalusot. Dalawa lang ang emergency. Lipad niya, outlaws. Oh. Asan ang Maki? Di ba unfair yun? Yun lang si ako. Nangihingi ng katwiran. Kasabot gamay ng Bisaya bay. Oo bay. Nandun yan si Boy Tirador kanina sa like, tanggal si si makinistang pobre. Hindi siya walang hindi na tulungan ng supporter. Lagi naman siya yung pagpa-challenge dyan, siya lagi na iiwan. Kasi si makinistang pobre kasi, ang trabaho niya kasi nagmamakina, sa makina kasi. Kaya hindi basta-basta siya maiwanan, siyempre. Ayun, talaga sure bull siya kikita doon. Kaya sabi ko nga, ang vlog kasi, lang to, temporary at bonus na to pag sumahod ka. So maganda kasi doon kasi nasasali siya sa challenge ng Team Kabunoto. Kulang shout out. Kasama sa lasingan sinuportahan yun. Baka po. Kick out si Maki. Oo nga po, Tirador. Ay, Belly Greg, shout out. Well, yoko ng ganyan. Sabi ni Mamilang-Ilang. Oo nga po, Mamilang-Ilang eh. Bigyan shout out, Mamilang-Ilang. Sabi ni Kulang. Andyan ang Kulang oh. Ang Kulang. Kulang, salamat sa pagpa-share. Hi, Kulang. Sabi ni Joel. Joel, subscribe ang Kulang. Kulang para pin ko lang si Kulang guys ha. Sa mga nauna dyan, pasensya na po kayo. Kasi gusto namin ito makaabot ng Napakasipag nito, bakit Mark? Napakasipag nito si Kulang. Sabi, Kuya forever. Walang ako kung wala kang kulang. Joel boom. Kulang. Basta ayoko ng ganyan.
Kuya Forever, boom. Okay po, sabi ni Joel. Dikitan mo yung si Kulang. Sabi ko nga kanina dun sa comment kay kaya hindi maka 1K subscriber si Kulang kasi pangalan pa lang niya kulang na. Kaya hindi siya maka 1K subscriber kasi ang pangalan pa lang niya sa channel niya kulang. Hindi talaga siya hindi siya talaga magkaka 1K kasi kulang nga. Kulang uwata. Kuya Forever, kaya di talaga nabuo kasi kulang bay. Hindi yung may kulang sa pag-iisip ha. Oo. Alam niya yan, palabiro yan. Pag ikaw na pagtripan din yan, maloko din yan si Kulang. Di ba, Tol Project? Kahit anong dikit ni Tol Project, hindi umaabot ng 1,000 subscribers si Kulang. Kasi pangalan pa lang niya ng channel niya, Kulang. Kaya kulang talaga. Kaya pag umabot yan ng 1999, kulang pa ng isa. Kasi ang may-ari, kulang nga. Walang nagre-reklamo. Grabe, sabi ni Ma'am Ilang. Brenda, Joel, hi. Kulang, Kulang MTV, please support my channel, sabi ni Joel. Kuya Kabus, uwata, mau. Sabi ni Kulang. Kulang, hello, sabi ni Brenda. Isa ang roles, tapos ganyan nangyari. Si Ma'am Ilang. Hindi mo kama si Ma'am Ilang. Talagang, thank you Ma'am Ilang sa talagang inaano mo talaga ang roles mo. Kaso, wala tayong magawa po doon eh. Ako, isa lang po akong challenger. Malaking bagay na po yun sa akin na nakasali ako sa ganun. At patimpalak na yun. At malaking tulong po yun para sa akin. Alam niyo naman po kung anong dahilan bakit ko sinasabing malaking tulong po sa akin yun. Kasi meron akong talagang mag-uwi sa amin. Si ako lang ang may nagreklamo. Oh. Okay lang yun, mamilang-ilang. Laban na lang po tayo. Kay Alex, sabi ni Kabus, paano kasi nakainom yata ako, pampalaglag. Kaya naman kulang. Kuya Forever, shout out. Brenda, may galaw shout out. Sabi ni Kulang. Tay Alex, may galaw shout out. Bakit kasi, alam mo kung binalitan mo yung pangalan mo Kulang ng iba, kung ibang pangalan, mga 1,000 subscriber ka na. Umising pa ako, wag pa-insulto sa money or power. Umising pa po kayo. Huwag magpa-insulto sa money or power. Totoo po yun. Bago ng profile ni Kulang. Oo, pabago-bago na naman yan. Huwag nyo akong subukan. Huwag nyo akong subukan. Hi sir, Kuya Forever, sabi ni Joel. Kahit kasi si 1990 dahil kulang pa rin ng isabay. Oo nga, yun na sinasabi ko. Kahit umabot ng 999, kulang pa rin ng isabay. Tirador. Talagang wala. Ginoo yun ng tao eh. Bisaya man ikaw, day. Sabi ko nga, palitan mo muna yung pangalan mo. Ang pangalan mo, palitan mo muna. Tapos, sunod na pag nag 1,000 subscriber ka na, pwede ka na doon baguhin mo ulit ng kulang-kulang. Kasi, kaya na hindi ka na sinosubscribe ng mga subscriber kasi, ay may kulang to, wag to anuhin. At tapos nagla-live ka, hindi ka pa nagpapakita ng mukha. Super ilang thank you so much po talaga ng marami. Nakatulog na ako, di ako makatulog. Oo, kasi may kulang ka nga. Kulang MTV, good. Boy Tirador, okay kayang sinasabi nila Rolls? Sabi ni Ma'am Ilang. As mo si Boy Tirador, sabi ni Kulang, dami nyong dyan, ako lang nagre-reklamo.
Wala kami kasing kakayahan mamilang-ilang na umatake sa ano po, sa gano'ng sitwasyon. Kami po ay ano lang kami, respect lang po sa ano, palaro po. Kayo po, siyempre kayo po ay sponsor po, para sa inyo po masakit po 'yun. Ako bilang isang kalahok po ay umaano lang po ako, jumo-join lang po ako sa agos ng tubig kung saan man pupunta. Kasi isa lang din naman po din ang aking hinahangad, eh, yung makalusot lang po kahit sa $100 lang po. Yun lang po ang hinahangad ko na makaipon ako ng pang-ano, makaipon ako para 'pag nakauwi ako sa amin. Yun lang naman po mamilang-ilang ang akin. Lalaban ako sa real. Oo, laban lang po tayo. Kulang, may alam na akong makahakot ng subscribe, mag-silent live ako. Naka-bikini picture para subscribe mga itik. Yari ka kay Whitey. Iba-block agad yung live mo, akala mo ba? Mamaya nag-bikini tapos maitim pa yung singit, wag na. Baka baka mamura ka pa yung papasok sa'yo. Yun lang, wag ako, subukan. Oo nga ma'am, ilang-ilang po. Lumabis na naman ang upload ng novels, hindi pa rin kick out. Pastilan, usapang 10 upload lang, 11 AI upload. Di ba sinunod ng rules? Sobra ng isa? Dapat nangyari. Ma'am, elang sabi ni Kulang. Pero lang talaga si ako. Oh. Kulang, sabi ni Brenda. Yes, kulang, sabi ni Joel. Di ko rin masabi, madam, ilang-ilang kasi nasa middle ako. Oh, pares lang kami ni Boy Terador, ma'am, ilang-ilang. Kasi salamat nga ako dito kay Boy Terador na sumusuporta talaga sa akin. Wag kayo magpapatalo dahil lang sa paikot nila. Ilang-ilang eh. Pero thank you po talaga na laban po kayo para sa akin. Pero ako po, hindi na po ako magko-comment against sa side ng kabila kasi ayaw ko po yung may masabi po sila sa akin. Ako lang po ay isa lang din po akong challenger. At isa napabilang na sinabit po ako dun sa challenger. Kaya thankful lang po ako dun sa na ano ko po na tawag nito, nakakamit. Dahil sa mga tulong niyo po, Kuya Ray, Sir Jaime at sa Team Boom. Kaya thankful po ako sa tama, sabi ni Joel. Dapat yung nag-sponsor, di dapat pinapakialaman yung roles. Oo, sabi ni Tol Project. Kulang shot at well kung prob sa money lang. Di naman po, ang ano lang naman po yung akin po, okay naman po yun. Tama naman po yung sabi niyo po, yung roles na yun. Roles is roles. Eh, ako po ay isang challenger lang po. Eh, wala po akong karapatan na magsalita ng about dun sa ano. Kasi challenger lang po ako. Pero kayo po, karapatan niyo po yun kasi kayo may sinusuportahan po kayo. Kaya ako ma'am, kung may tatanong niyo lang yun po sa akin, ano lang po ako, middle lang. Sabi nga rin by Tirador, middle lang po ako. Pasalamat lang po ako na nandyan po kayo na talagang walang sawang suporta sa akin. At alam kong mas marami pa tayong pagsasamahan pag masuportahan nyo lang po kami ng Team Boom. Papakita namin yung tunay na kung ano kami. Kita nyo si ako lang ang nagko-comment ng marami dahil sa unfair na rules na yan. 11 upload nga. Bakit Mark? Natalo ka na ba sa laban mo? Hindi ba ko lang. Hindi na natalo, ano matatalo? Kaya panoorin mo na yung video ko. Kung may extra ka po dyan, watch mo na yung video ko. 11 upload, di ba boy, Tirador? Tapos may pangalawan pa
nangyari di siya nakapagpasa means 2 beses binigyan na ng chance. It's okay. Kako na nasa likod mo. Thank you, Ma'am Elang-Elang. Yoko ng ganyan. Kasi roles is roles, yan ang sinabi ng unang-una. Tas naging iba. Diyan hindi fair. May karapatan ka dun kasi dinadaya kayo. Dahil kalasingan niya, susuportahan niya. Tama yan, Tatay Alex. May karapatan kayo dun. Dinadaya kayo. Tay Alex, ito na pala yan. Okay. Well, what about Maki? Laglag po si Maki, Ma'am Ilang-Ilang. Hindi po siya nakakuha ng revenue na $100. Kailangan kasi sa loob ng Sabado, kailangan maka-reach po siya ng $100. Yung umabot lang po ata yun sa kanya $60. Pero yung upload naman po ay nasunod niya naman po. 2 sa isang araw ang upload. Good night. Mag-pray tayo bago matulog ha. Oh, Maroko, Pastor. Pinabayaan siya. Parang ganun na. Maroko, bigla shout out. Kasi malait lang niya yan, yung dollars na yun, nasa lang yun, coins lang eh. Tapos bigla na lang po siya umangat. Biglang tumaas yung kanyang dollar sign. Umabot ng 60. Ibig sabihin, meron nagpalipad sa kanya ng $50. Something, mga ganun. Tay Alex, Maroko, Miguel shout out. Tatay, Alex, bless you in Morocco. Maroko, Miguel shout out. Tama ka dyan, Idol Maroko. Ala eh. Ay. Ninang Ilang-Elang, bless you, sabi ni Morocco. Kabus Miguel shout out. Sabi nung unang-una daw nga, pa-challenge on where ang Maki. O what, Kuya Kabus? O what, Kuya Kabus? O what, ko lang. Ay, thank you, Kuya Ray. Salamat po. Maganda, sabi ni Kuya Ray. Maganda. Yung enjoy lang palagi at huwag sa stress dito sa YT. Kapag may pa-challenge ako, hindi mahirapan at simple lamang love yun. Oo nga, Ma'am Kuya Ray. Yung pa-challenge mo lang, hindi lang ako nakasali doon sa hawak ko ang beat. Yes, I know. It's kasi yung favoritism lang pinapaliparan. True. Kuya Ray Miguel shout out, sabi niya Tay Alex. Ayun oh. Kulang Ray. More, sabi ni Kulang. Just like what I said, kasama niya, kalasingan, sinusuportahan niya. Wow, Kuya Ray. Brenda. Tatay Alex, Kabus, special. Ayoko ng ganyan. Opo. Boss, Kuya Ray, shot. Sabi ni Boy Tirador. Bye, Tirador, salamat. Kulang, tawa man. Maski na ako ang may-ari dyan. Huwag lang sa akin. Diyan kayo, tulog na ako. Mag-12 na. Sabi ni Tatay Alex. Hahanap din si ako ng katweran. Morocco, sabi ni Boy Tirador, yun lang. Sunod niyan, red na. Sabi ni Kulang. Wag si ako, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. May pakulay pa talaga. Kulang MCB. Busy Kulang, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Miguel shoutout po, Tatay Alex, sabi ni Kuya Ray. Yoko ng mga negative. Miracle shoutout, Kuya Ray, na rainbow. Rainbow. Miracle shoutout, sabi ni Kabus. Good night, Tay Alex, sabi ni Kulang MCB. Tay Alex Miguel shoutout po.
Kuya Kabus, sabi ni Miracle. Ano dyan, umaga na dyan, gabi. Miracle. Nagpalipad yung darling mo nakaraan eh. Si La BDR. Miracle, si ano. Si EDR. Kaya nadagdagan yung ano ko nun, points. Nag-proc. Kasi di ako kahapon yata yun. Oo nga, kahapon. Kasi nung gabi hindi ako nakapag-live. Inuman kami. Punta ko kay La Angel eh. Nalasing ako eh. Nandun na sa vlog naman. Enjoy naman ng chewing ko dahil sa birthday ng Kuya Ray. Nagbigay si Kuya Ray. Nag-live kasi yung uncle ko ng ano, sa Facebook. Gusto lang niya makita yung kasi 57 years old na siya eh. Sa todo pa salamat to. Hindi ka naman mapaniwala Kuya Ray. Nasa binigay mo eh. Nag 2,000. Sabi pa niya, sa akin ba talaga yan? Sabi ko, oo nga, sa'yo yan. Bigay yan ng ano, sponsor galing kay ano, kay Kuya Ray, taga-ibang bansa. Sponsor ng timbong yan. Oh, ba't ako binigyan? Eh, shinare ko nga. Sabi ko, shinare ko nga yung ano, na sabi ko, birthday mo nga. Yun lang, my God always be with you. Go see kung sino ka man na sumuporta sa mali. I cannot understand. Kuya Kabus, sabi ni Miracle. Kulang. Kulang, magpalit ka muna ng pangalan mo kulang. Alam mo ba yun? Shout out po kay paring Norman Mangusin, nasa Sheraton Hotel ngayon. Shout out, di wow. Di shout out sa iyo. Sino ba ito? Si Ferdinand. Bigla mo pumasok to dito sa ano ko. Hindi kami politika, oy. Kasi ano to, Ferdinand bilang Merced Chibi. But it's okay. Pamilangin lang, thank you so much. Bakit naman, Mark? Maganda nga yan eh. Ayaw, adi nga, sharing ko nga sabi ko nga sa'yo, palitan mo lang yung pangalan mo. Tapos, pag nakakompleto ka ng $1,000, saka mo na ibalik. Bigyan mo muna ng magandang, ano, ng pangalan na, ano, medyo, mabibighanin sila dun sa, ano. Kasi, sa pangalan mo pa lang, kulang-kulang eh. Parang di nagtitiwala sila eh. Ayoko kasi maging unfair. Ilang naman. Okay lang po yan. Pero ano lang naman po. Ano na po kasi ako dyan, hindi lang ako magsalita tayo ng ano, din sa, kasi social media po tayo eh. Tama ma'am, ilang ipaglaban natin yan. Ayan, may katulong ka na ma'am, ilang. Apat na kayo dyan. Total project, kulang. Ilang. Ibahin nyo na lang si ako. Kahit sino yan, sasabihan ko. Katwiran. Oo, itama ang nararapat. okay na ang sa pangalan na kulang kaysa naman si channel na umapaw. Ayokong lumunod. Umapaw, ayoko nang malunod. Sabi ni Kuya Ray, sabi yun, pag rolls, tas naging iba. Kuya Ray, ha? Oo nga, Kuya Ray. Pero si kulang, tibay nitong babae na to. Babae ka ba kulang o lalaki ka? O ba nagpo-profile ka lang yata ng babae? Why kasi may favoritism. Yes, true. Ganun talaga po. Ngayon nga po, may favoritism kayo. Ako eh, pinapasok siya. Walang, pero nasa ano naman kayo, nasa katwiran. Walang uwata, official, palit mo. Oo nga, pwede uwata. Maganda na bang yan name ko? G ko lang. Parang delikado yan ko lang ah. Ay, Jack. Ay, parang di kalakado yan ko lang. O, tragis ka, wag yan. Parang pangit. Iba yan. Pag sinunod-sunod, Jack ko lang yan.
Wag yan, yoko yan. Pangit yan, kulang. Naku, Diyos ko po karing dami mong maiisip na pangalan, yan pa, Jaco. Jaco. Eh, kuya ka, boss. Tratado talaga ito yung bata na to. Puro kalukuhan. Kita na nyo na. Comment section, si ako lang ang nagsasabi ng di tama ang gawain nila. Well, I said, well, asaan na kayo? Di ba may mali doon? Oo nga. Tagal. Dako lang na lang, bay. Iba na yun sa kanya, Jaco lang na eh. May tirador, iba na yung tirada ni ano. Hindi ko lang, iba na. Hindi na nakakatuwa. Jabag, good po. Ulang. Dako sa Bisaya. Tama, ma'am. Ilang-ilang, basta't may karapatan, ipaglaban mo. Kulang. Shout out. Nagluto yan kanina si Kulang. Napanood niya ba yung short video ni Kulang na ano? Nagluto siya ng ano? Ng munggo. Kasarap ba ng luto niya? Tapos may bagoong pa. Patani pala yung Kulang, yung ano, yung green na sinasabi ko sa iyo. Patani pala yung pangalan. I just told you. All iba na ikot nila. What tirador. What a tirador. Something fishing. Yeah. Nilaga ko ang lahat. Di ko alam gagawin. Baka nabasan na yan, bay. Si Jaco. Malamang. Lalaki ata to si Kulang eh. Pagkapilyo eh. Yun lang si ako, basta't may mali. Kahit sino ka pa, sasabihan ko na nasa isip ko. Umilang-ilang. Thank you po. Salamat sa support. Yun na lang po sasabihin ko, umilang-ilang. Kasi gabi na, marami nang gising. Gabi na dito sa Pilipinas, sa ibang bansa, gising na yung mga, so sad. Sorry, daming di ko okay sa roles, pero tahimik sila. Nabay ako, oy. Sabi ni ko lang, MTV. Diyan muna kayo, uwi muna kami. Sige, Tol Project, ingat kayo. Okay, pahinga ka na, host. May hugot si Mamilang-ilang. Oo nga po eh. Mamilang-ilang, pwede magpahinga na po ako. Pagtinda pa ako bukas, baka itanghaliin po ako. Alas 12 na po pala. May pahugot siya. Ingat kayo, Project. Yun lang. Huwag nila sila kung subukan. Alam mo, Mamilang, ano naman po ako dyan? Sasangayon po ako sa iyo dyan. Pag hindi ako kasali sa challenge, kung ako lang viewers lang din. Isa lang din akong viewers. Kung ano lang po ako, supporter lang ako. Magre-react din po ako. Kung may sinusuporta. Tama lang naman. Bawang kay kay Idol Jeff, yung mga ganyang rules. Si Idol Jeff, kahit kaibigan niya, kahit kumpare niya, ka-close niya, pag sinabi niya ang rules, pag nagkaroon ka ng mali, wala, laglag ka. Di naman masama sa akin, hinihingi lang ng katwiran. Oo, tama naman po. Basta may katwiran, ma'am, ilang-ilang, ipaglaban natin yan. Nagtatawa ng tawa. Ma'am, ilang-ilang, salamat sa oras kay Mark at sa suporta. Sabi ni Kabus. Sangkay, salamat, Sangkay. Bye, ingat, ganon din ang lahat. Oo. Kahit ako sa ngayon na. Hahaha. Sabi ni Tol Project. Huwag maging tingin, puro pera lang. Oo. Alam na dish.
Ano yan? Ano yun? Sa pera? Si Mamilang-ilang, daming bala eh. Mamilang-ilang, magtulog na ako. Okay lang po. Bukas Mamilang-ilang, kahit abutan tayo ng mandamag, pagbibigyan natin yung mga yan. Sana Mamilang-ilang pag nasa ano na. Ano lang, tulog ka na. Oo, Mamilang-ilang, maraming salamat po talaga sa tulong niyo po, Kuya Ricky, Kuya Sir Jaime, at sa lahat ng pumapasok sa akin mga video. Boy Tirador, bye. Thank you so much, bye. Magtinda pa tayo bukas. Oo nga eh. Magtitinda pa tayo. Yung mata ko niyan, yung eye bags ko, laki-laki. Good night all. Bye-bye po, bye-bye. Team Boom, salamat na marami sa inyo. Lubat na pala yung aking phone. Kailangan ko pala may charge to. Yari tayo dyan, nakalimutan ko. Sabay tirador, ano yan eh. Masipag din magtambay yan sa mga challenger. Isa rin din ako na napusuan yan, tao na yan. Thank you, by Tirador. I have a good night, Kois Mark, Joe, and your family. Everyone, bye-bye na po. Oo nga, Kuya Ri, wala dito yung aking partner, Kuya Ri. Ako lang mag-isa dito natutulog. Nasa sila sa Batangas kasi pag nandito si Pi kasi, Kuya Ri, hindi siya init kasi. Yun, may siya eh, may hika. Kaya, naawa rin ako sa kanya kasi sabi niya, Doy, doon muna ako, Doy, kay kala nanay. Sabi niya sa akin, Doy, doon muna ako kala nanay kay hirapan ako huminga dito, lagi sumasakit dibdib ko. Pinapa-check up ko, ayaw naman. Ganun lang daw, bibigyan daw siya sa reseta. Again, thanks po sa lahat. Oo nga pala, sa Batangas sila wala sila dito. Yun doon, mga 3 weeks pa yata yan sila doon. Sabi ko nga, kahit katapusan. Naawa lang kasi ako kasi hirap siya huminga rito. Lagi pa naiiwan sila, hindi sila makalabas. Wala kasi dito kung may place lang dito na medyo mahangin. May bakante lang kasi dito mga kulob ba dito sa amin. Walang hangin na pumapasok, puro lang. Electric pa nang nagpapasok dito. Kahit ako dito, hirap na hirap din ako minsan. Kuya Ray, sleep well. Kulang, thank you. Sa 12 ba yung Kuya Ray yung Ay, kalam ba yung ng anak mo? Oo. Sa 16 ba yung Kuya Ray? Kulang. Thank you guys. Maraming salamat. You're welcome, Mark. Pasok na ako. Maya-maya lang, ilang. 14 hours trabaho ko. Hey. Mahaba naman ang oras ng trabaho mo ko. Bye-bye sa lahat, Amping, sabi ni Kabus. We'll see ako all bukas. We'll see you all bukas. Matulog na rin ako. Oo nga po, may lang na, tulog na. Ilang percent ito? Kailangan may charge ko ito eh. Bye po. Salamat po Mamilang-ilang sa pakulay niyo po. Dalawang. Grabe. Thank you Lord talaga. Ako si Mark Joan. Paalam na ko guys. Ako yung lingkod. Ako yung host. Ako si Mark Joan TV. Sambindor. Pangarap sa buhay. Thank you Lord. Thank you po. Salamat sa inyong lahat. Love you. Mamilang-ilang. Matsala. Pero thank you rin sa lahat ng aking mga Bye Tirador at sa Team Boom. Love you all. Bye-bye. I love you all guys. Thank you po sa inyong lahat. Thank you. Kulang-kulang, tawa ng tawa. Meron akong kasabihan. Ako si Mark Waray TV, Sambindor. May pangarap sa buhay. Di ba? Ikaw gawain mo rin. Gawa ka rin ng sayo. Bye na.